paaram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. how like the love Welcome sa programa Aramon Yato ng Bukal Down and in Tuesday. it is. Petsa 2 sa bulan, mga tugang kan September 2025. Counting sheep, Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. up there, Happy birthday kay Ma'am Shirley Tolosa, kang Yang Mat Lechon. ring on your bell. Piling man si former councilor If you Lilian Ramirez. when the moon is bright, I'm Tapos si kaibanan mi sa Kabalikat Cibicom 430 sa Rombangi Base 43043 Sir Jimus Barrios, happy birthday. Kamuyang pag-iriba po sa social media department. Pagkatapos siyempre kakabrad natin sa Pi Sigma Fraternity and Sorority. Good morning, happy birthday. At sa iba pang nag-birthday sa kanya, happy birthday, more life, prosperity, and happiness. Ako po sa lingkod, Mardela Deng, ibang salit sa Naverotian. with you up Yaon man sa technical side, siyempre si there. I'm gonna Kuya Juna Pulis. door. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa tipong IT. Sa newsroom, kompleto. Night Ay, dua. Sa work from home si Nicole. Yaon po mga tugas sa newsroom sina Jenny Matthew Balaran at saka si Sierra May Leron. knocking Laban sa newsroom, kaya sa luwas, sa Mega Force Patrol, siyempre, sa Panginoon sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. knock on your door. Yaon po mga tugang si Pading Jomar Bien sa First District, Lagadi at TV2 Santo Domingo and vice versa. Pagkatapos si partner Alar Mario, naon po dyan sa City Hall. I'm gonna knock Si Mama Angel, Baby Angel, naon po sa Legazpi Port District as in sa Regional Center Site. Joshua James Bino, yaon mga tugang sa Daraga area, malapit na magpiesta. gonna come out with me. Nagpo na mga aktibidades, kaya maugma na pirmi dyan Barbangi. Pagkatapos, siyempre, ang samuyang bunso, mga tugang Kapitolyo Provincial, yaon dyan si Karen Ala. Kami po kabos, pinapapansin sa magmang morning, sana po okay ko mo. You up there. Si Daddy Boy, Yeah, I'm Henry Daway Mata, samuyang mata ng disibit sa kalsada. ring on your bell, Daddy Boy, tap on your get well soon. if you don't come out tonight. Nanibago yata si Daddy Boy sa kunyan sa bagong sasakyan niya. Alright, bueno mga tugang, rumamo sa mga kabarangay ta. Iba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Siyempre, bulos ko ang impormasyon mahali po sa pangiriban na to. Paunta na po ang rangkada ka mga bareta. Nasa linya na mga tugang sa muyang pangiriba. Diyan po sa Premier Distrito ng Albay. This time, Pading Jomar Bien nasa linya. Pade, please come in, Pade. Thank you very much, Pade. Kasi bago pa, Pade, kita nagkukuha ki video digding, nakasung kita, Oo. hindi sa nangyaring aksidente.
Doon ako nakalaok na sa imo ining Zoom na ini, na kung live ako dyan sa Zoom. Ayan, ayan. Pahiling siya doon. Duwa ang gadan, antimano, ani yung digdi. Sa para puto, kan Tabaco City. And may tulupang irido na dara sa ospital matapos na sarong truck na halip duman sa may parte kang sa Blue Yon Road sa Bantayan ang nawaran ng preno. Asin antimano, diretso digdi sa may sitio para puto. Dangan inadudos ining sarong motorsiklo asin sarong tricycle na nagresulta sa antimano pagkagadang kiduang persona asin sutulo yaon na daduman sa ospital sa mga oras na ini kung sa tuyang mahiling lag na sa stretcher ining sarong gadan tangani na darahon na duman sa sentro kan Tabaco and ipalanso atras kita nakaulang kita rin sa Ambulansya. ano ini okay. Oniso tricycle na Ay, naku. na inadudos ng truck. Bagol Pero pi. sa kakahayuna na buktakan. Kung naman sa Patikan Barangay San Antonio, napundo sa truck tabi Padingmar. So, dahil sa sobrang kaskas kan truck, matapos na madudos ining motor asin tricycle, nakatapos na magkurbada digdi sa may sitio kan Parapoto, Estancia Malinaw, pinamanin ng duwang bihikulo. So sabi ko na nga ni motorsiklo na nagkaroon ng sarong tricycle. Piraan lunag kang tricycle, sir? Piraan lunag kang tricycle? Ano po? Piraan lunag kang tricycle? Tatlo ata yan, sir, na parang babae, nabutan mo tapos parang babae na aki, nakatalsik na kalukas. Okay. Tuluan luna digdi. Oo. Sa daog, tapos ako sa, Ay, ito sa nakatalsik sa aki. aki Oo. Ang gabos na tulong ito, ano yun eh? Pero bakit sa Tarong driver, mudahin ng ano. itong taga na ito. Itong motorsiklo naman na Ronot. Ano man lang po yan, nadami man na. So bali pa yung tao sa natabi. Pero ang tao lang ang biktima. Kapag nang pag-responde po, Apat ang biktima. nadami sa accident. So pero po nasa So, duwa ang nasa ospital. babaeng aki, tapos sarong inadata yun. Okay. Bali apat gabos ang involved ang na aksidente na involved. So driver po kang truck. Sa sinama po kami kapito, tapos tulong pinante, kasabay man po. Ano daw po nangyari? Paali na gagi naman sa outpost namin sa Kinastilyuan. Sige nang busina kang ano. Duman ka muna O duman po kami sa pinastilyoan para busina na. nagparabusina na, sarong pinante, nagluwas sa pintana. Kaway pa natin papaiwas ng pagilitan. Sinundan may. So, Opo. tapos na nang Hindi na pagkakurbada. Uraro yun. Bigyan na po ng ano yan. Tabigyan pa dati ng warang preno. Okay. Anong truck ito? Anong pangarga? May pangarga ka? Maganda naman kaya kang preno. Parehas po kang Ano nangyari man dyan ng hirsak do, di ba? Na dakul magnagadaan. So, saan yan? Ang hospital, aki, bunda, ina. babae. Dung babae. Aki ang saro. Then, ining saro, ining duwa, lunag sa inikan tricycle. Sir, driver ang sarap dyan. Driver kan tricycle. So, itong motor po, wala pa na may motor ba ka po duman? Nakaparang nadamay loon. Okay. So, wala man yung okay. Salamat, Abi, sir. Salamat. So, iyo yan pa de. Ang tapos na, anduwa pala nagkadanay ng nasa tinampo. Si driver. Lunad ka ining tricycle na ini. And apat sindang lunad ikde, suduwa, makina, yaw na duman sa ospital. Okay. Ining duwa, ang saro digdi sa driver kang tricycle, ang saro digdi, Backride. nagdulok na nga ni sa kasubago sutugang, nagdulok na kasubago sa sutugang, identify na iyan ang tugang niya. Anyway, so iyo yan ang nangyari tabi. Mga taga sinihan ng mga biktima. victim. Nangyari, hindi sa
sityo para po to. Kan Linaw. Actually, tabako ini. San Antonio ini. Ini makalibong magadigding lugar na ini. Nasa nga. Oh. Pare, yung mga biktima, mga taga-sign yan. Ano pa rin? Iyan ang mga biktima, mga biktima, mga taga-sign. Ang Iyan ang mga biktima. Lunat. Oh. Mga anong barangay ka, sir? Ako man malinaw po, sir. Tugang mo ining, Yes, po, sir. anong nga rin kining Domingo Villanueva Jr. po. Domingo Villanueva? Ini mga kapag-iriban niya sa tricycle? Hindi ko po yan, siguro mga pasero lang po yan, sir. Pasahero man? Oo, iyo. Pila ng edad kayo ni hermano mo? Mga 52 po. 52. Pasin siya sa sentro? Sa, Tabaco. Ali sa barangay? Galing barangay ko po. Barangay Kumon. Iyo po. Oo. Yung mamundong, mamundong istorya naman sa pamilya nindo, ha? Hindi kaya po na magdalapat. Oo. So, yun na mismo, ini yung okay. Kumun malinaw po. Kan Kumon Malinaw. Kumun malinaw. Domingo Villanueva Jr. Villanueva Jr. Kumun malinaw, Albay. Opo, oo. Yan pa ding maransarong na biktima, sutugang mismo nagkumpirmar sa tuya Oo. na nakasunod tulos sigde kan pangyayaring ini. So, ito pala na motorsiklo, nadamay lang ito. Madugo kaya sa partikan motorsiklo. Paguna ko, may pasahero duman, pero ito pala Nasa nadamay. Kung mga biktima. Dito na pagparatukan ini. Nakarambula. Now, paning. Yung truck nakapondo naman sa alawi ko na, inutan ng maray. Ano pa rin? So, truck na naman nakapondo sa inutan. So, trakudo man harayo. Iyo, hay na so driver, nasa kustodya na kang pulis? Nasa hospital sa driver. Nasa hospital na so driver. Hindi ba kang ito? Nasa hospital naman sa driver kaya ito pa rin mahar. Okay. Kan naunang bita na bikulo na kargado nin bakal. Baka madumang ko itong truck. Nalapasan ko na harayo. Punto na. Sa may San Antonio na so truck dumana na pundo. Iyo. Iyo. Ang kausa ng Kipreno dumampada sa may Kinastilyoan basado digdi sa pahayag ng mga pulis na igwa dumana station sa may Kinastilyoan. Tama, duman. Kung kargado para yun, busina. talagang- Sasabi na dahil ng preno so bikulo ninda. Sundot antos digde at nadali ining tricycle na initabi. Paringpio, tricycle, parado 19, 1226 ang numero. Ulang kolor. Biyahing Kinastilyoan. Biyahing Buyan. So yan, padigmarang follow-up so mga biktima. Unina, nalaog na pinaka-ultimo biktima ni una digdi sa ambulansya. Dahil sa Purinaria ini. Mantang magkakaigwa nanin investigasyon ang pulisya sa naunambitan na pangyayari. So, yun nga natabi pa rin Mar, abangan na sa mga follow-up, takwanta na sa mga kumpletong istorya kayo ni, mga resulta kan initial investigation ng Philippine National Police. Kali di sa Paraputo. Nalilibong talaga, mahapot na kita talaga dito. Para betul kembali na tabako. Sir, anong barangay ini? Puro kuno Kinastilyoan. Ano nang Paraputo? Tapos sasabi Paraputo istansya. Sa Balyo. Balyong tinampo po yan. Sa Balyong Tinampo, Paraputo, nangyari sa aksidente, digdi sa Puro Uno Kinastilyoan. Yan pa rin ang sakto na address batado digdi sa mga autoridad. Okay. So, pigpatindog na so tricycle na nagka-rirang ka talaga. Rangka so tricycle na inaduduskan truck. So truck, dahil ko pa taon-taon, agihan ko ito, kuwantak footage so truck, kuno man sa Puro, sa may barangay ito nyo natabi. So, nakapag-responde man digdi ang Bureau of Fire Protection, Tabako, MDR, CDR Remo, at sinaan
Philippine National Police. Madugo sa lugar na ini. Dahil na tutukan bigyan mga eksenang iba na gulpi at mauni ipa-flash Pa-flashing na. zero protection sa lugar Naho. para na kung palandigdi ang dugo mo aray digdi sa may parting ini arayo si Kagawad Dionisio Ragodon Kagawad mitin mo ang mga tawang ini Tagabuyan po yan, ang driver. ang driver O, sa ng tricycle, sa po yan. Ah. Police? pulis ang may sadiri kan tricycle buban kirning buban aba iba man tapos ang driver itong gadahan na saro ito Oo, driver ito. iya, Kaya tuloy okay ka nga rin yan. si City Councilor Dionisio Ragodon Tabi Padingmar na ano yun man tulo sa lugar naka kasubago duman pa sa buyan sa bantayan tapos na oo na kung halimbawa luminaog duman oo patuto ko tayo ilalaw patuto tapos matukad patukadon oo diniritso niya birara diniritso kaya nakanto sa narigde iyo piglilikayan niyang daki ma-aksidente iyo oo so yan tabi Mar pagkakataon pa lang nakuta na malikayan ining grabing trahedya digdi kundi dahil niya man naisipan na kayo baka dahil niya nasabutan so pasunod ni City Councilor Ragodon na itiko na pa totoo so auto niya to truck para ay ilaw duman sa daga mismo ni duman mismo daga na Ragodon na paglaw duman medyo matukad ko ta ipagtukad mapundo so truck kundi dinirito pa mangyari sa National Highway na nagresulta kang aksidente kan madugong aksidente yan pa tabi pa rin Mar question report mismo digdi sa barangay Kinastilyoan kan Tabaco City Jomar Bien DCGB DCGB on assignment. Thank you very much, Paring Jomar. So, yan po, tabi, in condolence po duman sa pamilya kan mga nagadan na biktima ng mga tugang kan na adudos, kan truck, lunod po kin tricycle. May duwa na gadan, so driver buda so sarong pasayro, pagkatapos may duwa na babayi, may aki, no? Na linasik paluwas hindi na rin na po sa ospital tabi okay so yan abangan tamang investigation baka ang pulisya ang pinakang initial na investigation nawaran ng prino arayo pa bago nakaabot duman sa may lugar na kung sa inaadudos po sa truck buda ba yung sarong motorsiklo nagpaparabusina na so ano yan so itong driver kan truck sinsupay nanti da pigawahi nga ni so mga kasarabatan na sing kasurunod na magumilid kaya kamo kundi yun na po ang nangyari. Okay? So, ay nako, ingat-ingat po tayo, mga kababayan. Iringat kita ngani po na, ano yan, always sabi nga kan, maging safe kita sa mga pagbabiyahe. Yan po ang medyo, delikado sa tinampo, maski anong kaiingat mo. May mga nangyayari na mga data pinaglalauman. Kaya duman sa mga kababayan prayers po duman sa pamilya kan nagadan Domingo Villanueva Jr. yung driver no as confirmed ko nung tugang and then may saro pa na unidentified pa pero dagot pang imbestiga sa bukang pulisya salamaton man sa Bureau of Fire Protection sa pag-akudir o to nagpa-flashing na mga tugang kan lugar na ano yan nabagsakan kaya kumbaga sa lugar na pinangyarihan po ng aksidente okay mga kapatid. Ingat lang po tabi, ingat sana kita. Tangani po na di kita magkaigo ng dakula pang problema. Alright? Okay, then, duman po sa mga tagabangan tabay niya to, mga tugang holiday today.
Dahil po sa, ano yan, birthday ni General Simeon Ola, pero bako man lang sa birthday niya ang kakomemorar mo niyan, kundi pati nasusaya pong heroism, na dahil niya talaga pigsuko mga tugang ang bandera para sa katalingkasan mga tugang na ipinaglaban niya kontra po sa grupo ng mga Amerikano. Tulong taon siyang tago-tago mga tugang, di siya nahanap. Di kan magsuko, yan na preso, pero pinaluwas. Pagkatapos yun, naging alkalde mga tugang dyan po sa Banuaan kan Ginobatan Albay. Dagdagan ng istorya, Baby Angel Mustasa nasa linya. Baby Angel, good morning, please come in. Oh. Wala. Hello? Yes, go ahead. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po sa iyo mga prantabay. Garo dahil ka pa nakadali Day po, Sir Mar. Nanganganak. Ay, daw sa entrada niya ako, garo man lumanay ang dali, yan, nakadali niya. Alright, Control ko kaya, Sir Mar, ang boses ko. Taga rin nasa matawang lugar akong ngunyan. Okay, sige, go ahead. Yes, Sir Mar, sa mga dugang tabapong bareta, ang mga batuan ng plaka, ang kaipuhan na mag-upload ng plaka, it's either sa lugar kung saan claim itong plaka ninda o sa pinakaraning district offices sa Yan. Land Transportation Office Bicol. Ayun na yan, so, ano yan, paglilinaw duman sa query ko, Apo, Sir Mar. na Ini, pag Sir Mar, plaka, i-upload mo yung plaka para magamit mo. Opo, ini Sir Mar, sa Simbagan, kan LTO Legazpi, at sa panginat ni Mama Connie Peña Flor, sa imong kahaputan, asin sa kahaputan man kan publiko, kasabay man kan sa indang espertos, na maitao asin mas mairanian mga plaka sa mga tagsadiri kaini. Ngunyan kaya, Sir Mar, na pagkaldaw ang mga personahes ng LTO Legazpi District Office sa ibong ka na pagiging holiday, na presenting na sa may compound ka na Legazpi City Hall dyan sa Old Albay District. Asin ang sarong team naman, ang yaong digdi sa Legazpi City Grand Terminal. Tanganing mas mairani sa mga tagsaliri ni motorsiklo asin tricycle na nakapagrehisto ka na 2017 pa ibaba an sa indang mga plaka. Nasabi nga mga personahes na nagdadarakan sa mga plaka sa nasabing mga venue, kung sa ika-abisuhan ni Sir Mar ang mga tagsaliri kan mga tricycle asin motorsiklo na magpasiring digdi sa God alas 5 din pagkahapon, darahon ang mga dokumentos na kaipuhan, araw kan valid ID kan mga rehistradong tagsaliri, copy ka na OR asin CR, asin kung daiman na personal ng personal ng mga kapasiring digdi, itong sa mga tagsadere mismo, pwede ini magpasuyo duman sa mga pasiring sa venue, magdarasa na po nin authorization letter, asin valid ID kan representative, or kung naipabakal ang mga motor, asin na tricycle, kay po ka na magpresentar nin deed of sale. Yan po, Sir Mar, ang mga dugang sa pong informasyon haligi sa luwas, Angel Mustasa, DCGB. Thank you very much, Angel. Mga tugang yan po ang mga doon natin informasyon, and congratulations po tabi and salamaton sa Extra Mile Service mga tugang kan grupo ni Ma'am Connie Peña Flor kan LTO District Office Legazpi, no? Diyan po sa duwang venue kan pag-distribute mga tugang ka mga plaka o plate number ka mga motorsiklo na na-register 2017 pababa. Normally, mga green plates yun para masalidahan yan. So, dyan nga pag tinao, may itatao sa indo yan na papel, pagkatapos may itatao yan na, plaka. May papel yan na certification na pwede mong gamitin yan. Pero, di doon natatapos. Dapat ipa-upload mo po yan, tanganing magamit mo and maibugtak sa sistema ninda para pag ika nag-registro, dahil ka na ng problema. Kumbaga, yun na yun ang magiging forever na plaka kang sa imong motorsiklo. Kaya tamanon po nindo yan. Ikabit kimaray. Alright, mga dugang, standby lang ka mo babalik po kami sa mga informasyon after the news break kasi hindi ba po natin mga istorya makalis lamang po kani. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadro, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Start your day right. Join the Metro Supermarket. Kape, tsokolate at iba pa. Promo from August 15 to September 15. Special treat exclusive to all MRC members. For a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos, inclusive of 200 pesos worth of sponsor products, you'll receive a free gift. This is available only on Saturday and Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for schedule of products to be given and other details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 233210 Series of 2025. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 11.
Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Dakol na red flags na nahiling ang Senate Committee on Finance sa National Expenditure Program para sa national budget sa taong 2026. Inisigun kay Senador Sherwin Gatchalian matapos ang saindang naging inisyal na pag-aadal sa NEP. Sinabi niyang malabo ang ipigrekomendar ni Senador Lacson na iadaptar o ipasar ang bilog na National Expenditure Program dahil pwedeng magpadagusan na ang korupsyon na nangyari partikular sa flood control projects kang DPWH. Tinawanin doon ni Senador Gatchalian na daing niya tutugutan na mautro ang garapalan na korupsyon na nangyari sa 2025 budget. Asin siniguro na padagos ang senang investigasyon may kinaraman digdi. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Maray na Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi hali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang balibutan sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Pas mo yan, tay. Pas mo yan, bro. Pay until something happens. Merry Christmas! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisabit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Ligaya. Tugang good morning po Kiranay. Duman sa mga misis. Rekas-rekas ang todo na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. Yan po tabi, mga kababayan. Yan, mga paramdam yan. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo in advance. Alright. Kuya Juna Pulis out. Kuya Ramir in. Yan. Yan na po tabi. Para duman sa mga kabarangay ka. Nagandang istorya. Alin po dyan sa luwas. This time, kunin natin mga tugang. Ang lalaking hindi nagbabago. Punketo sang gudngunyan. Mantinido ang tamanyo. Partner alarma nasa linya. Partner, please come in. Kudan kilo. Ha? Iyo. Ang arin? Ang kilo. Kan karne? Ang gabat. Ang gabat mo. Iyo. Dahil pagbabago. Mantinido. Yeah. Dahil pagbabago. Ay, tawa pala na. Ang pisada. Dahil pagbabago. Yan. Hindi sa ng presyo. Ano yung marta? Sa alak, habang naggugurang ang edad, nagmamahal. Arog man ka ng alarmaryo. Nagkukunit. Ay, kumusta ng partner mas gihalo? Ini dahil ba
Impormasyon po yan, hali po dyan sa luwas. In connection kaya pong operasyon kan Legazpi Fishbowl. Yeah. Alright, ay September 8, mga tugang, 7 to 8 September, mayroong total lunar eclipse na mangyayari, mga tugang, sa iba-ibang parte ng Pilipinas, most especially, ang sabi, total eclipse, mga tugang, sa Manila. Yan. And other parts of the Philippines. Sabi ang Pag-asa, mga 1 hour, 22 minutes and 54 seconds na po tabi na mangyayari yan. Ini mahiling completely visible, mga tugang, sa East Africa, Asia, and Australia. So, ano yan? Maliwanag daang panahon, kaya piging ganyan sa publiko na obserbaran ang bulan directly late evening kan September 7, tapos early morning kan September 8. Tayo po dayan ang mangyayari yan. Okay, sabi po ni Nathaniel Servando, administrator ng Pag-asa. Ang sabi, during the maximum eclipse, ang umbral shadow cast by the earth will obscure 100% of the moon's disk. Ining phenomenon, mga tugang, commonly pigapod bilang blood moon dahil sa mapula-pula na bulan. And ining coloration nangyayari, mga tugang, mantang yung kinaban pinag-filter, as in pinag-scatter yung sunlight, allowing only the red wavelengths to reach and illuminate the lunar surface. Yan. Okay, so yun po yan, tabi, dahil ni masyadong makunyan, delikadong ilingon compared to solar eclipse, di ba? Ining lunar eclipse is completely safe. Hindi mo kaipuan, mga tugang, nin Ricar protective eyewear, no? Unlike kung solar, kailangan mo ng maitong mo na maray. Pipariwan ba yan ang salming? Tangani na gamitin mong pangiling kang saldang. Diba? Pero ining lunar, dahil man po tabi. Okay? So yan, ang mga dagdag natin mga impormasyon. Oy, kumusta na kita? Mga tugang, pigbawal na unquarry operations sa bilog na probinsya kan Albay, effective kasudma, September 1. Anong mangyayari? Yan. Ang mangyayari, bawal magkalkal. Kung igwanin mga na-stockpile, yun pwedeng ilabas. Yun pwedeng ilabas. Yan po sa partihan kan mga provincial government na permisong itinao. Pig-suspindir hanggang Nobyembre po, tabi. Tapos may audit na gigibuhon, mga tugang, napapanginutan kan ENRO, kan MGB, EMB, plus APSIMO. Yun po yan ang kasuguan kang gobernador sa bahagi ng executive order. To make sure, mga tugang, na maging ligtas ang sambayanan sa maraot na epekto, mga tugang, kan dahil nagarong kunyan, dahil ng kontrol ng mga pagkakwari, taruto na sa itaaso na. Ayan po, naglibot-libot ito sa may patikan Santo Domingo, piganap na itong natural sa nabaga. Kaya ito, ang apod kayan, maski sa mga nagdidiresinyo kan mga buildings, pagabot duman sa bill of materials, nakabugtak duman, washed gravel and washed sand. Ngunit dahil wala na. Diyan kayo sana sa may orientan kan tulay, sisagop, mga tugang, kan mga mga kababayan na diyan na nabuhay, diyan na po nakaagum, diyan na nag-araki, diyan na nagkamakuapo. Sisagop ninda, minagibuki sagpan, na sa natural sa ng pagbulos, pigdadara, mga tugang, subaybay. Hanggang mag-agayam, pagkaaga, sisurod na ninda yan, ready na para ipabakal, mga tugang, duman sa mga nangangaipo. So, direktamente, pwedeng magbakal so baysadir o so kagarong, o pwedeng so mga nagnenegosyo manggayan. Babakalon ninda, kaya ito, 30 pa sana yan eh. Bakalon mo sa sos 30. Pagkatapos pababakal mo ng 60. Naggamit ka mang auto. Okay, ito nga ni, karitum sana. Yan. Tapos, ang graba, iuman.
minagibo ning salog-salog, o kusapa-sapa, na makusog ang sulog, tapos igwang sirnihan mga tugang sa foro, duman mga tugang nasasalo, itong graba, iyon na yan, so pigluluway-luway nilang, pigtitipon-tipon po yan ng mga nagkapirang aldaw. Lalong-lalong na maugmasin na pag minabaha, alis sa bukid. Ngunyan, nawara na po ito. Nawara na ito, nasalida na kampatipya. Anong sabihin? Suwali dyan sa mga gilid-gilid baga, kan salog sa mga dakal-dakal, sisirni, pipala, sisirni, pipatipya, pigsisiblag ang baybay, buda ang mga borobol dirito, buda ang mga graba. O yan, speak of na patipya, borobara to dyan. Kundi ngon yan na binarakal na mga tugang so mga lugar dyan sa itaas, sa piling, sa bukid, may mga sadiri na dyan, dahil na, sa mga patipya, maluya na, oro to na sa itaas, kung mairakan nga yaki, ano yan, mairakan nga yaki, itong so na may truck, nawawaan sinda, sa kasi na makadilin siya. Sabi ba, naman kantis ngayon, bakal nga yan, 180 nga yan ang kubiko, makabakal nga yan ng bagas, 180 duman sa source ninda eh. Ngunyan, ang pabakal sa Santo Domingo alone, 450 ang baybay, 550 ang graba, delivered sa Santo Domingo yan in the digday. Tang kadaklanta na iling na ang kadakunan mga to ng mga stockpile, mga so ginibo mga tugang na kunyan, ipinaagi sa crusher. Natural, pag pinaagi sa crusher, mahal po yan. Hindi ko na nagdadalagan mga tugang na klase ng aggregates, digdi po sa Legazpi. Tanagabot ang citizentos. Ano yan? Hali sa crusher? Ay talagang mahal yan. Kung hali dumaan mga tugang sa limapig surod-surod sa naman dyan sa Pawa o sa ibang mga lugar dyan, di dapat umabot sa aruga na presyo. Diba? O, tsaka kang panahon, may fair market value na iniluwas. 2022, kung di ako nasasala, sa inconvenience ito ni Governor Rosal. Tapos, may dagdag ngayang 10 centavos per kilometro. After 4 kilometers, arong nga ng presyo. Tapos, after kapag lampas dyan, may 10 centavos, 10 pesos kada kilometro na idudugang duman sa presyo. Arong nga ito. Ay, ano nangyari? Kaya paano ko kay Karen ko, ngayong opisina, aramon ta, susugon ta. Primero, pero ang pigbabayad ka mga parakwari sa provincial government. Itong so, halimbawa, ma-apply nga itabi ako ng 40,000 cubic meter. Pero ang pigbabayad per cubic meter. Tapos anong regulasyones kan Menro, Penro, Provincial Treasurer's Office, guranong pabakal. Yung fair market, yung market value pura. Tanga ni na masusugta, sisay ang nagpapalanggaw. Si Sir ko palangkaw. Ko palangkaw guys, so nag-howler. Ano ba ngayon kunaling ngayon Santo Domingo ngayon so aggregates mo, natural. Ayan pati, nagkakadurubli ang baraya di kang Penro. Ayan baga pag tinawang ka na, mga tugang ng permiso kan Penro, tawang ka na ng resibo. Corresponding ngayon kung pirang cubic meter yung inaplayan mong permiso. Diba? Yan nga yan dapat. Nabayado mo ng totalmente yan sa Treasurer's Office. Tapos, iyan so pigriparo ko takan mga nagbabarantay dyan sa bantay kalikasan. Nakada pag-agi, kaysa ngayon kay Mario de la Cruz ngayon tabi na quarry. Ang tinaw ngayon sa imo ay 40,000 cubic meter. Igwa ka ngayon nakarga ngayon na, kunyan, na, ano yan, 100 cubic meter. Bawas ngayon duman sa, siyang bawas kan siyang bawas. Iyan hanggang sa maubos sa resibo. Ngunyan, may nakakapir na makuha ng patipya. O makuha mga tugang ng, ano yan, kumbaga itong sikinuanin na duman, binayadan na ito Ngunyan, kung mabiyay ka ngaya, mabakal ka naman resibo duman. Tural-tularan ng Indian, talagang makulog na sa payo. Di ba?
Kontrol tolan sa nakuta, marirahay mangyayari because suirirasan kayo, marirahay. Diba? Itong source mismo, kinaan, mga tugang kang aggregates, bye-bye, graba, boulder. Diba? Sa barangay na pikakwaan, 40% ang kairasan. Ayaw. So, munisipyo nakakasakop, may 30% man. Tapos, sa probinsya, 30%. Iyan ang hirirasan mga tugang base sa ordinansa. Ang may pinakadakula, mga tugang subarangay. Pero sunako kung ani kang barangay, nga ni kayang ipairahay kang tinampo. Narirunot kan mga Dracula o na truck. Diba? Yun na po yan, tabi, ang mga sistema. Kaya, ang i-approbitsaran man ka mga nagkukuron yan. Nagbabiyarahi ka yan. Diba? Kiko niyan man, lalo kung ngayon may construction boom, PBDT, tirada man talaga. Di ba? Ilingon nito kamaray, ano yung pag-deliver sa Indo, yung, taday naman na wast ko yan taday ng wast gravel saka wast sand. Kunya na ang kadakla na ngaya, uni ngaya, ali na ni sa crusher, mahal ngayon mahal, ali sa crusher talaga, mahal po yan. Ano yan, makakapili ka kang size na gusto mo. Lalo kung pangbuhos ngayon pampuste, makapili ka kimaray. Yan. Para po duman sa mga kabarangay natin. Alright. Good morning ngaya, Partner Mar. Merry Christmas, listening from Bunker Hill. Sabi ni, Kuya King Rinaldo. And si man, mga tugang, si Sir Jeff Santos, mga tugang, hali po dyan, mga tugang sa Queensland, Australia. Good morning, Tabi. Yan. And then, Sir, Bob Candano, dyan po sa Tabaco. Good morning man sa pag-antabay po nindo. Okay? Bueno, Papa Mar, what happened sa Santo Domingo, nadangog ko sa bagong aga, early morning. Kunyang po ito, kunyan ito, may nakuha na balak imurtar. Kundi makikisra ko tagot di da authorized mga tugang so tinapudantay. Although ako naman po ni Pading Jomar kasubago baga sa istorya tinexo si Pading Jomar ako pakipalap na lang sa authorities kasumanggin ako naraman ko nag-responde sa EOD yung explosive ordnance sa division kang PNP Region 5 nagdurman and diba nga ni pumira na sa tangod mismo kaya ito po na negosyo center. Tadumanda po na ako ito. Bala ng 81mm na mortar na ang sabi pigtatry garong iwawa sa pulbura may binarinaan nga ni may luho na pero dahil maganda iwawa tapos aktibo pa dapo so primer kayo ito kaya pwede pang pumuto kaya kinuha na po mga tugang kang kunyan pero siyempre na talaga ang makahiling kayo ito talagang magkakaiba po ning ning pagkatakot at sin trauma mahirap ang mga nangyari sa panahon po mga tugang na arog ito kasumanggi maringay itang makaskaso na minarespondi mga tugang sa tuya po ng mga EOD ang kapulisan talaga pong pipatunayan po ninda na sa panahon ng kagipitan mga tugang marespondi kami yan ayan pero ito base sa mga istorya duman mga tugang kapulisan sa indang findings ito na dating dekorasyon mga tugang duman sa lumang munisipyo o di nakuha akong istorya kang kasumanggi na ngaya kang kunyan ngaya kanasulo sa munisipyo na ilingaya ito nang hinalang garo ngaya isinaray Inda kung si nagsaray kayo ito duman. Kung tinon over sa polis. Dakula o wiling mo dito sa picture. Dakula. Yeah. Pero, day magtubod na may nagbugta ka ito duman. Kaya ito po, mga tugang,
Dati ditong dekorasyon duman. Kundi yan lang talaga, dapat aram ta po kung anong klase ka mga explosives. Ano? Kung iyan makaka-diskwido pa o dai. Kung ito na butok, kung naliwa na ulog, na untog, pwede pa daw itong pumusngak. Kaya kinuha po mga tugang kan EOD. Iyo. Yan po tabi ang istorya manungkod pa yan. Sa mga grupo ko ta na ano yan, iyo ang nagpaabot sa pulisya na yun nakadiscovery, kaulayan yung takuta kundi nag-beg off mga tugang ta ngaya day ngaya kong authorization. I am not nga authorized. Pasensya na nga sir ma. Naitabutan tamang po yan. Okay? Pero at least kasubago na kung ano po ni Jomar historikan sa pulisya. Iya ba? Wag na mag-worry. Wag na mag-worry ta. Wala na uto na sa EOD. Wala tugang. Dahil magpare-speculanin kung ano-ano pa. Di ba? Tangani po na ano yan, maging ariglado. Okay? Mga tugang, oras na po alas 11:30 na rin pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paningin
magansa ng magsaro. Pinagamos tiniripo ninyo sa Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga ito, balik po kita sa programa. Mardila po ang sa inyong kaibanan. Daig iba. Kadit sana pilotian. Ayan. Good morning sa mga friendship natin. Good morning kay Rosalinda Tikman. And si naman si Alvin Oy. Ano nga saga? Bukas ang aliko. Good day po. Wala namang suspension ang work bukas. At saka pati kasi wala naman. Pangad to na tabi. Mar, sabi po ni Kuya Bob Lacandano. Maya-maya Kuya Bob. At kunyan. Day pa oras. Day pa oras. And then, siyempre, mga tugang, dumang po sa mga kababayan ta. May mga kunyan may mga anong tawag dito, may mga pamresyuhan mga tugang na sabi nga ni dapat nabantayan. Ayan. Partikularmente mga tugang ta bare months na, kumusta na ang urig? Kumusta na ang urig? Ayan, iba po ning ano yan, iba baga na pigluluwas kayan ang ang Department of Agriculture, manungod po naman sa hog price monitoring Bicol region. Now, yung price range kan live weight of hog as in retail price kan pork kasim. Yan. Dito po sa Albay, ang barakalan mo yan ay nagbaba na. 180 to 185 ang barakalan mga tugang kambuhay na orig. Pag yan naging karni na, 350 to 360 ang pabakal. Igo nga kung nailing dyan sa Arimbay, 320. Diba? Ayan. Dawan po yan digyan sa Albay. Dyan sa Catanduanes, mahal ang orig dyan sa Indo. Ang live weight is 180 to 200. Diba? Kaya ang karne dyan sa Indo, nagkakawat sa presyo na 340 to 360. Ngayon po yan, ano yan, ang parnisyuhan. Digdiman sa Masbate, mga Masbateng nyo, 160 to 180 ang live weight, ang pabakal 350 to 360. Medyo mahal sa Sorsogon,
Bagong barakalan duman mga tugang, barato ano riga, 170 to 180 ang buhay. Pero pag nakunya na, pag nakangking karni na, 360 to 370 ang kilo. Ang may pinakamahal talaga sa Camnorte. Tado man ang barakalan, sa Camsur, 170 to 200. Pero ang pabakal duman mga tugang, 350 to 380. Mahal pala sa Camsur. Mga kunya na, mapinya Pransyana. Mahal ang karni duman. 350 to 380. O yun po tabi yan naman sa mga nagharapot manangon po sa pamisyuhan kayang karne. Anta, budakan urig, mga tugang. Kayo po yan. And then, naglilibot kita dyan sa tuya po na merkado. May mga nailing na po kitang mga bagas dyan na 45 pesos. Iyan, so, mga locally, locally produced yan. So, local yan na bagas. Makuyan sa imported, no? 45 ang kilo. Pagkatapos ang talagang makangalas ng digdi, ang tilapia buda ang galunggong, magkapariyo ang presyo. 180 na. Kaya magarataman po kamo mga tugang ninsira. Maski gan sana sa likod kang barong po nindo, maski sa sa container, magpagibo ka mo ng kulungan, tangani na may panira, tilapia, di ba? Yung galunggungon yun, 180 na eh. Yan pati, minsan galing pa sa mga nakakahon pa. Sabihin, huli ng ibang bansa yan. Ibibaba sa tuya. Gusto nang kita nakakahon ngaya, magayon ng pagka-package. Yung gigununan mo. Ito pala mga dakop kang Taiwanese, kang Vietnamese, sa sinibapang mga rasa. Diyan po sa lugar na yan. Okay? Ang manok, medyo mahal, Ang manok is 230 per, buong chicken po yan. At saka, notable po yung pagmahal mga tugang kang, presyo kan bunay, mga tugang dyan sa, sa merkado. 850. Di ba? Ang makangalas pa ining pichay na native, mga tugang, sanggatos. Sanggatos ang kilo. So, tomato, mga tugang, ini naglalangkaw naman, 80 na. 80 na, mga tugang. Ang sibuyas, 160. Iyo po yan, tabi, ang mga kunyan. And then, ang cooking oil, 90. Iyo po yan, ang mga, nagdali na itong mga impormasyones pa para po sa mga kababayan ta. And then, sabi ni Renato Vertilio, kay Brad, good morning Brad Mar, I'm your Brad from Pi Sigma Eta Kappa Chapter Bagakay Albay. Iyan, good morning po tabi. Napista pa sa na dyan, Brad. Ayan, good morning man kay, Brad Tulits, dyan po sa Bagakay. Ayan, sa mga kapral sa po dyan, good morning po tabi sa Indo. Okay. Sa Pilar, ang karni databi, sabi ni Miles, 380. 380 ang karni sa Pilar. Okay? Ang makakabakal na lang kayo sa mga kontratista. Sabi ni Gerald Aranya, The Wanderer, morning ngayon, Sir Andy Mar. God bless all over the world po. Ayan mga friendship natin. Yan. Always listening to your program. Sabi po ni Sir Brad na Rene Bertilio. Ayan. Eh siyempre, batiun taman sa mga tropa ta mga tugang ka nakaagi pong Sabado dyan po sa Bakakay. So mga katropa ang mga tugang ni ni classmate na Noel na Bismonte na mga taga-duman mga tugang sa Isla Cagraray. Yan, good morning po kay Bert Barcenas. Bert Barcenas, tapos Vergara family diyan po sa Cagraray Island, particular kay Samson Vergara.
Saka sa mga pading Noel, mga pading ni Hermanong Noel, sina Berto, Atoy, Jun Aha, Vergara. Yan po tabi. Good morning sa Indo. Ang salamat sa pagantabay. Iringat sa napirmi. Batay ko na madam project na jijibuon dyan sa Kagbulakaw. Kumusta na mga taga Kagbulakaw? Wala na bang baha dyan sa inyo? Wala nang baha? May project naman ang jijibuon dyan. Mandor na kula ito. Yeah. Okay. Anyway, doon po sa mga kabarangay ano lang po tabi. Mag-iringat na lang. Nangyari di. Kasunod mga nagtestigo si si Sara Diskaya, bilyonaryong kontratista, mga tugang. And kinampirmar niya na igos ang 28 na luxury cars. Matindi di. Ito nga, binakal ko, di mo sa Pilipinas, may mga car dealer nga yan, duwa nabanggit na duwang car dealer. Di nga na aga, nagduman mga tugang sa construction firm kan mga Diskaya so Bureau of Customs. Kailingon mga tugang so may dusi nga nayaon duman sa lugar na ito. Nawara mga tugang sa 10, duwa na sa nanyaon duman. Duwa na kuha kang Bureau of Customs. Mismo sa chief kang Bureau of Customs nagduman. Nangyari, duwa na sa nanyaon digdi. Nanailing mi napasa daw si iba. Diba? Kaya po tabi mga kabarangay imagine mayamanong palang talaga ini, biro-biroon mo na igos yan ng siyam mga tugang na kunyan, siyam na kumpanya. Bukaro ka mga milbita na nagkapira sa pero sa iya siyam na kumpanya. Pag may bidding, iro mo kumugang kan siyam. di natural siya yung manghiray mapaduman. Diba sa gobyerno, highest bidder wins. So di maglangkaw ka sa nakipiso, mati na. Mati. Nya, ano ngaya? Nagtataw ka ngaya, pilang portion na pagtataw mo ngaya duman nga sa di pangatag DPWH, dahil mo nga ako nagtataw ngaya. Di ba niya sabi 40%, dahil mo nga ako nagtataw kaan. Palalim mga tugang ang teleserye dyan po sa ganyan sa Senado. Sana may patunguhan yan, pero ini po ng mga pinagbibirilog mga tugang. Ako pinag-abangan ko ini po na mga pronouncement mga tugang ni Secretary Vince Dizon. Sabi ni Secretary Vince Dizon, ibaban niya lifetime sa mga pasaway na kontratista, sa mga may ghost project, sa mga substandard na tabi. Sabi yun, sa mga di nagsunod sa specification as per program of work, mga nakasurat mga tugang sa bill of materials, sa mga materials na dapat nagaramiton dahil po sinunod, nako, may tulog kayo. May paglalagyan datang kamo. Yun ang mga pangako mo niyan, talagang lilinigod da. Kaya mapipag-resign baga gabos, courtesy resignation kang gabos ng mga opisyalis mga tugang kang DPWH from top to bottom. Kung sabihon, from undersecretaries hanggang mga tugang sa district engineer. Mag-courtesy resignation da po para malinig kimaray sambit pong mga niyan, departamento. Di, tingnan natin ang mga susunod pong kamanatakayan. Maray man po yan. Nganing matapos na ang mga pang harap-harapang panluluko sa bayan. So, pag kinulangan mo so materialis, halimbawa nagpatinampo, sa gilid maibog, sa tahaw, gukal. Kaya wag ito may bigyan po ng boring test. Di barinahan yan. Pagkatapos barinahan, bako lang sa ibog ang pigiling, kundi pati na mga tugang sa durability. Sisalang yan sa anong pipakalayuan yan. Sisalang sa oven. O yan, mutabi sa material and testing, pigigibunin da yan, mga tugang. Ganyan. Kadakon ng mga projects, sana nga, mga tugang, sundon kan mga kontratista itong mantra na build back better. Yan lang, yung mga nagkararangka na mga ako niyan, mga diki, mga flood control, mga nagkararangka, build back better nga yan. Diba? Dapat mas matibay pa kaysa sa nainot.
Kung kaito nga kinaptul sa nindo, uwinan po sa nindo so sheet file, dapat bilugo na nindo ngunyan. Ang aning haloy lawang, ang ano yan, haloy ang ano yan, haloy ang sa inda po na ano yan, na serbisyo sa mga kababayan. Ang parte kang pigigibong mga inutangan pa na mabarayad mga tugang sa mga masunod pang generasyon. Sa mga masunod na generasyon natin, yun ang magbabayad. Jesus Maria Joseph. No? Ay, Diyos ko po. Okay. Duman sa mga kababayan, kada kaaging aldaw, nagbisita mga tugang sa probinsya ng Albay, partikular sa Tabaco City, si DepEd Secretary Sani Angara, igwa pong inauguraran na kainit-inote mga tugang na center na pwedeng mag-adal mga tugang sa mga ALS sa ALSO High School. Diyan yung kainit-inote yan mga tugang di po sa Bicol. Nagkaigwanin mga horon mga tugang sa media ang secretary, and yun mga tugang may nabanggit na siguro nariparon na sa kadakol ngaya na mga nangangaiponing classroom, halo yun ang mahaman. Diba? Halo yun yung mahaman. Takan mga panahon ngaya, andip and nagpapagibo. Hindi ko napaano biglang ibinalik sa DPWH. So ngayon nagpapagibo DPWH. Sabi ni Secretary Angara, siguro niya dahil sa dami o volume ng mga proyekto na bumabaha sa DPWH na pera na nila, hindi po mga tugang na mga school buildings na dapat ko bigyang priority para po sa futuro kan mga masunod na generasyon tang mga kababayan. Yung mga nagabagadi, irinot niya sa mga tulay, sa mga tinampo. Siyempre, mga road opening, siyempre po, yan dyan ang bilin siya. Compared mga tugang sa mga building, dito sanaan, dalil siya mga dyan, dito niya. Abig sa pasipara ko, iyan po nagsapar mga tugang sa mga kababayan ta. May mga tinampong gigiribo, maski na yung piga-aragihan. Tinampo pati na mga may ilaw kung tudo pagkabanggi. Pero dahil man na nag-aging auto, dahil man nag-aging tao, anaraon mga tugang, mga kuliglig, mga kulisap at iba pa. Yung mga nocturnal na mga hayop, yun yaon dyan. Nagralakaw-lakaw. Si iba man na medyo nakaisip na medyo makaraw-karaw na abo ninda mag-hotel o mag-motel, duman minadralagan. Siyan bukod-bukod ninda duman. So mga classrooms, yun mga tuga na pabayaan na. So kaya dapat dahil ngaya ipagsuluhon ngaya kan DPWH. Yan ang pigagan nila sa national government na kung pwede involved na nga sa local government units na tumabang na sa mo. May ehemplo na diba? Naramdaman nyo kung panahon na binagyo mga tugang na dakulo na eskwelahan dyan sa Tabaco City ang nagkararaot. Guminibo ba kaning esperso si Mayor Crisel Agman, ngunyan congresswoman na, uminutang sa Tabaco City para sa naipagibo ni mga classroom. And then yung classroom na pinagibo mga tugang, pwedeng mag-survive sa baha, pwedeng sumurvive sa bagyo, tapos igwapang solar. Ano naman, yan ang mga modelo na dapat na arugan, di ba? Mga best practices. O sana, isulong talaga yan ni Secretary Angara. Tangani na, mabalanse. As in, magkaigwa po ning katiwasaya naman ng mga magurang sa ama yun na pagmata. Pupukawon su aki. Kariyos na ngayon, alas 4 pa sa napigpukaw na. Talasing kumalakaw-lakaw na sa pasining sa eskwelahan, tanlaw din alas 6. Di ba? Tapos may mga shifting pa na tinatawag. Imagine to that. Supposed to be baga dapat malaw ngayon sinda alas 7. Or 7:30. Istat niya ng klase. 7:30 or 8. Di ba? Uli alas 12.
Lawag lang mga alauna. Uli alas 4. Yeah, mga nakagisang. Pero ngunyan dahil na eh. May mga nauruli mga tugan. Dahil 2 shiftings, may nauruli na matanga na o banggina. Mga pasado alas 7 na. Tapos gurutom na. Tapos mga atabunon man. Atabunon magmarata, pirirot pa. Nagralakaw-lakaw na po dyan sa tinampo. No arin yan matatapos lang po yan kung maghibo na ang gabos ng mga kalastromos, takaipuhan. Takada taon manigo na yung figure report mga tugang ang DepEd kung pilang kaipuhanin na mga classroom. Together with itong mga reports, mga tugang para i-irayon. Pero natay yan tarugan. May budget man. Pero dahil po nagigibo. Bakit? Iyon po. Maluyan din siya dyan sa building na kunyan. Na vertical. So mga project na horizontal. Diyan sila nagkakagudak. Sana balansin nyo yan. Tangani po tapusin nyo na yung para yung education natin maging maganda ang ginabukasan ng mga kababayan nating mga kabataan. Di ba? Biluin mo yun na sistemang iyan. Alright. Papa Mar, invited ta ka sa Pistang Daraga. Magkita tayo sa park. Yung ginunon mo. may iwaso ng pare. Doon ako maduman kay Tito ng Albay. Ito, taran ni duman ang arong kayo. Taran ni sa simbahan. Kay, Tito ng Albay. Kay Renz Luna. Ang spokesperson ni Mayor Vic. Okay? O duman ako kay Brad Vic. Brad Vic Perete. Yan po tabi. Duman sa mga kabarangay natin. Kaya sa mga tagabangang tabay, mga tugang, magparangadji kita, Kimaray. Yan. Ano to? Papa Mar, maray-ray bagangon yan mag-alaga ki crayfish. Day ka ba, venture dyan? Ay, pigadalan ko pa po, tabi. Pigadalan ko pa. Dahil man kaya yan pwedeng isabay sa mud crabs. Magbugtian na dua, pero may barri ka ng mga kunyan. Kapigalat ko ito po na itong gustong gibuho ni Sir Plutz na Nieves, Professor Plutz Nieves, na itong pagpadakula kang gangawan. Itong mga native bagang kunyan na sasalog na mga buyod na drakulaon ang mga agat, di ba? Ayan, ito ang dapat native sana. Ining crayfish magayon man ini madali ini magdakul ko di adalang ko pa po ini. Tamid juga makurkwarta garo ang gaypuan ni. Maka di natin kayanin to. Wala naman tayong kontrata. Okay? Paano tabi mga tugang duman sa mga kababayan ta. Magantabis na kaniba pa mga dispatchos ka mga pangyayari po sa tuya pong palibot. Talagang maski sa ka bumalandra, magpa-TV, magpa-radyo, magpa-dyaryo, magpa-online, yan. Nahalusan laman mga tugang ka mga bareta. Puro manungod po mga tugang sa mga proyekto na pigpapagibo kang gobyerno. Kasarabi ang investigasyon mga tugang ka mga kontratista. Nagiro na so BO sa nagiro na so Bureau of Customs, mayro pa so BIR, pagkatapos mayro naman mga tugang so so ombudsman, so COA nagpuna na mag-evaluate, mag-validate kaya ito po na mga mga bigabot kayo ni mga blood control projects. Ba't na ngayon pa lang kayo? Ba't ngayon lang kayo nyo kumilos? Ay, nabulgar eh. Kaya kumikilos na. Maray na yan kaysa dahil sabi baga, it's better late than never. Di ba, Brad Miles? Diyan po sa Sorsogon, makonsuelo man dyan ang mga kunyan. Ang mga projects man dyan, makonsuelo man pala na rin. Nagkairidawan na gabos ang mga pangyayari mga tugang natuya pong palibot. Anyway, basta mga radyo na kita. Mga radyo na kita. Na sana matapos na po yan ng mga kalukuhan kaniba. As in, matildong na mga tugang ang gabos na mga bagay-bagay. Kangani po na
dahil kita magkaiguaning problema sa tuya pong kapalibutan. Okay. O, sige po tabi, mga tugang duban sa mga kababayan ta. Ako iyayao ng una pansamantala. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa inyo pong lahat. Sa pangalan pong kambilong na tropa, Mega Force Patrol, siyempre kasabay taman, mga tugang dyan po sa newsroom, si Jenny at saka si Shara May, Weron, gaon man si Chief Ramir sa lado technical, asin si Jerome Nico Martinez. Ako pa ang lingkod, Mardila. Thank you for giving us company. Abangan na pumasok ng alas 12 Bareta with Sir Bert Nunez at saka Ma'am Gina Ritter Lee or si Ma'am Jasmine May Balodoy. Abangan po yan, masunod na. Thank you po, bye-bye. Bakunang angat, serbisyong dapat.